patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, horror na hindi angkop sa mga bata. Lahat tayo ay may sundo. Sila ang nalagpintang malaking patay. Sila ang nagaling kamatayan. Sila ang kukuha sa atin at magkakakit sa kabilang buhay. Ikaw, sino ang sundo mo? Magmula nung nagising ako sa pagkakomatos, nakakakita na ako ng mga kaluluwa.